Ty, thank you, Ty. Ty, sino na bago mayor na Maynila, Ty? Yes, Comoreno. O, kamusta, Ty? Anong balita? Bago na mayor? Wala pa namang ano. Hindi, nagpapahiwatig ko lang. Pero ano sa pakiramdam? Positive ba o ano? Sa pakiramdam siguro positive na yan. Okay na, mo maayos. Okay. At saka mabait naman si Esco Moreno. Yes. Isa rin yan na nakaharap namin ng mga nagdaan ng Vice Mayor pa siya. So siguro alam niya na ang kanyang gagawin para mabigyan ang mga mahihirap na katulad namin. What's up guys? Papa Pao here. Purong pagmamahal. Nandito naman tayo for another update dito sa Manila Bay. Sa kaba ng Baywalk. And yes, sure guys, dito tayo sa area kung saan nangyayari yung dredging operation dito sa may side ng US Embassy. And as you can see guys, na hindi pa rin nalinis yung mga basura. Dalas kasi nandito tayo. And it's our 17th Saturday ng Manila Bay Rehabilitation. And kung mapapansin natin, walang sasakyan dito sa papuntang south ba yan? Papuntang south. Southbound. Ito kasi merong Navy event na parang run. But anyway, guys, let's see kung anong bago dito, kung anong mga pangyayari dito, at kung anong mga pwedeng makita natin nakakaiba dito sa Baywalk, Manila Bay. Okay? Maraming salamat sa 12,200 na purong nagmamahal kay Papa Pao. Mabuhay ka. God bless you. Purong pagmamahal. Let's go! Okay guys, this is the very first Saturday na patiin mo na natin congratulations sa bagong mayor ng Maynila, Sir Esco Moreno. And hindi kasi ako butani ng Manila, so hindi ko alam kung ano ba yung mga tawag dito, mga plataforma o yung mga gagawin niya dito sa Maynila. No? Pero let's try our best mamaya na saliksikin sa Facebook nila kung ano yung mga plano nilang gawin dito, specifically sa Manila Bay. Okay, try natin pumasok. Parang yung mga flower. Boom! Nandito pa rin si Joko. Kala ko wala na si Joko dito eh. So, Joko? Mabayan eh, nandito. Nung last time, wala rin si Tuning dito. Wala siya dito, kala ko wala na. Nakauwi na. So, sige guys, nakapasok tayo dito dahil wala na mga operation at maaga pa tayo. By the way guys, today is May 18, 7 in the morning dito sa Baywalk, Manila Bay. So titingnan na natin kung ano kaganapan dito ngayon. Okay. So dito mukhang ano no, clear yung space. Wala na yung mga equipments dito. Wala na yung mga accessories. So yung mga pipe, usually nandito yun. So meaning wala na dito, ibig sabihin na ikabit na. So yun yung aalamin natin na may, yun, nag-start na ano. Maandar yung isang excavator. But anyway, tignan natin kung anong meron dito sa US Embassy site. Ayan, yan yung mga ginagamit ng mga floaters pala yan. Hindi pala yan something na parang pipe. Floaters para mag-float yung mga pipe. Na kasi nga naman, siyempre mabigat yun. So, lubog yun. So, yan yung ginagamit yan. Parang this is rubber. Para lumutang yung mga pipe. Yung linya na ginagamit para sa water master. No? So dito tayo sa pinakadulo, titignan natin kung anong bago dito. Okay? Okay guys, kung makikita natin ano, sobrang daming basura.
The last time nandito tayo, grabe dami sapatos. Dami sapatos, daming chinelas. Last time na nandito tayo, ganito na to, maraming basura. Mas dumami ngayon. So, hindi na siya pinick up siguro. Kasi naulan, kagabi. Ay, nung last night yata. Sobrang lakas ng ulan. So, yan, padagdag ng basura. Pero, okay pa rin to for me. Kahit nag-uulan. Kasi ang in-expect natin na if ever umulan, kahit malakas na alam, malakas na ano, mapupuno to ng basura. Tulad ng mga dating itsura niya. Pagka dumadaan yung tag-ulan. So, ayan guys, kung makikita nyo, ayan yung mga basura. Meron pang puno, oh. Punong kahoy. So, ayan, nandito tayo mismo sa baba ng Bayoc, Manila Bay sa dulo. US Embassy area. And sa tubig, marami rin basura. Ayan, sisilipin natin. So ayan guys, ano, maraming basura dito sa area na to, and we're calling volunteers guys, tara na, kailangan ulit tayo dito sa Bayoc, Manila Bay, or pwede din doon tayo sa Baseco. Ayan, punta pa tayo doon, tignan natin kung anong ganapan dito. Let's go. Wake up and go to the sunshine. Grabe, parang ang tagal kong hindi nag-vlog. Saturdays lang kasi medyo marami tayong events ngayon, and nakakamiss kayo guys. And yes, kamusta kayong lahat dyan? So tingnan natin kung anong ginagawa dito. Parang may inaayos sa excavator. Boss! Ang gagawa mo dyan, boss? Gas? Nalagyan na. Hindi, nag-maintenance ng kadena niya. Nice. Ingat, boss. Thank you. Lang ng langit use oil. Langis. Para hindi siya maingay pag mag-ikot. Saludo, boss. Thank you. And saludo tayo at DPWH. And maintenance ng kadena para hindi daw maingay pag under siya. So, nilalagyan ng langis. So, ayan. Punta pa tayo. Kaya layo muna tayo. Layo muna tayo kasi delikado. Punta pa tayo sa ilet. So, dito tayo sa kabilang side. Pwede? Sige. Ayan, nandito yung isang water master na multi-purpose dredger. Dito walang basura, so ito yung tinatambakan ng ano, ng buhangin. Ayan o, kung nakikita nyo guys, ayun yung parang floater niya. Parang yung linya ng water master na multi-purpose dredger. Yung igupin niya, hindi pumunta sa ilalim ng pinakalinya. Mano-mano hakot nyo ngayon, boss? Mano-mano hakot ngayon? Dito lang. Ah, dito lang? Hello. Dito ka. Dito. Ayan. So, ayan. Wala operation ngayon. Tapos punta pa tayo dun sa dulo. Hanggang sa Manila yan. Tapos magdala rin tayo ng food dito. By the way, thank you so much, Ate Des, ng 7-Eleven Bambang. Sa wakas, meron tayong dalang 150 pieces na rice meal ng 7-Eleven.
And mano-mano daw muna nila. Pansamantala akutin yung mga buhangin na nandito. Pinapala nila. Saludo mga DPWH. Dala na sila pagkain mamaya. So, diretso na tayo doon. Neng, balik ako! Oh, meron. Purong pagmamahal! Kala ko nga nakauwi ka na eh. Balik ako mamaya, may pagkain dyan. Oh, check. Okay guys, so meron tayong nalakap na informasyon na kaya pala napansin natin na malinis dito sa loob kasi ililipat na daw lahat yan. Dun na, sa Manila Yacht Club na. So meaning, tapos na daw yung dredging operation dito. So yun yung abangan natin. Okay? Let's go guys. Purong pagmamahal. Number 1. So far, okay naman, malinis naman dito sa Bayong Manila Bay. Meron recyclable bin. Meron trash can. And tingnan pa natin kung ano mga bago, mga update na mga pangyayari dito sa Bayong Manila Bay. Okay. And also guys, magtatanong tayo ng mga tao dito kung sino na ang mayor ng Manila. Tignan na natin kung aware sila na iba na, hindi na si Arab. Okay? Walang ganyan dati, kay Tatay Digong lang. Okay, on this side. So, lumagpas na tayo dun sa may pumping station na ginagawa. Silip lang tayo kung ano nang, kung may naglinis pa. Okay. Malinis. Maraming basura dito last time nandito tayo. Pero ngayon, okay na tayo, malinis na. Meron mga naglinis dun, silipin natin. Dito tayo dumaan. Okay. Basta kayo nandito? Yes, okay naman. Eh, dito na tayo dadaan. Nagpaalam tayo na pwede naman kasi wala naman operation. So, yan. Dito may mga basura. Feeling ko, yung mga volunteers na yun, mga sama ng maninda ng dito sa Bayok, Manila Bay. Yung mga naka-green saka orange. Yan, tanongin natin sila. Okay, let's go guys. Okay, tuloy lang tayo. Yeah, maraming basura. Kasi marami tayong nakikita na volunteers doon sa side na yun. So, meaning dito, hindi pa siya ganun natututukan ng mga nagpupulot ng kalat. Ito kasing shore na to, itong sa seawall na to, puro bato yan. So, kailangan kukunin mano-mano yung mga basura kasi mga nakasingit siya sa bato. So hindi siya pwede yung wawalisin ganyan, hindi obra. So kailangan talaga ng volunteers ulit. Tulad ng mga dati natin ginagawa, yung mga unang Sabado dito sa Manila Bay Rehabilitation. Okay? So yes, hindi naman mabaho. May ibon. Hindi naman mabaho. Tapos meron mga talangka na malayo pa lang tayo, maalis na eh. Pero try natin sumempo. Hanap tayo ng ano, para makita tayo ng ano, something na positive. Though, kabuang nangyayari dito, positive na positive. Okay? Oh, nga pala guys, congratulations sa yung mga binoto natin. Ano, pumasok pa? Pa-comment nga dyan sa ilalim kung ano sa tingin mo. Meron mga naiwan, pero yes, positive pa rin. Ano? Pasok tayo lahat. So, maganda mangyayari sa Pilipinas ngayon. Alright, let's go. Tatay Digong, you're the best. Dito naman sa kabilang side ng seawall, continuous pa rin nililinis yung kanal. So yan, silipin natin yung kanal. Pasukin natin. O yan, nakita natin malinis yung loob. Pagkatapos dito, puro kawayan, kahoy, puno, yung mga basurang inaano dito. Tapos, dun sa loob, sa labas, okay pa rin yung bakod ng
halaman. Nga pala guys, ano, so kung mapapansin nyo, bakit hindi ako naglilinis dito sa Bayhawk Manila Bay? Kasi guys, actually mamadali ako. Kasi pupunta pa tayo, diretso pa tayo sa ano, sa Baseco Beach. Dagat. Beach. So kinoconserve natin yung energy natin para mabigay ko sa inyo lahat ng mga update dito pati sa kabila sa Baseco Beach ng mga bago nangyayari. Kasi meron ta by the way, meron tayong dalang rice meals ng 7-Eleven para sa mga volunteers later sa Baseco Beach. So yun yung mga gagawin natin later. Esco Moreno. O, kamusta tay? Anong balita? Bago na mayo? Wala pa namang ano. Yo, nagpapahiwatig ko lang. Pero ano sa pakiramdam? Positive ba o ano? Sa pakiramdam siguro positive na yan. Okay na, mo maayos. Okay. At saka mabait naman si Esco Moreno. Yes. Isa rin yan na nakaharap namin ng mga nagdaan ng Vice Mayor pa siya. So siguro alam niya na ang kanyang gagawin para mabigyan ang mga mahihirap na katulad namin. Yes. Mabuhay kayo tay. Ingat tayo dyan sa Pilinis. God bless you. Kasama na maninim ka ng Bayhawk Manila Bay. Hopeful pa rin. Okay, ingat tate ha. God bless. Mabuhay po kayo. Thank you, Tatay Digo. Ayan, mukhang positive pero hindi pa rin narin. Mananan siya pa rin sila, hindi pa rin sila sigurado. Ang laki ng pinagbago. Nay, thank you, Nay. Bigat ka. Nay, sino na mayan na may nila ngayon, Nay? Sino na mayan na may nila ngayon? Ito Moreno. Oh, positive ba yan ay, o negative? Ha? Positive kaya yon para sa inyo mga maninindah? Hindi pa alam. Hindi pa alam. Titingnan natin. Pero sana ano? Sana okay na. Bigyan na kayong peso na yan. Naingat kayo dyan ay ha. God bless. Salamat po. Salamat. Konting-konti na lang guys. Konting-konti na lang. So ayan guys. Kung nakakita nyo, hindi talaga ubra yung mga walis-walis dito. Talagang kasi nakasuksok siya dun sa mga bato-bato. So yan, mostly puro kahoy, kawayan, yung mga nakukuha ng mga sama na maninindah dito sa batuhan. Ako bala! Nay, thank you Nay! Mabuhay po kayo Nay! Nay, sino na mayor na Maynila ngayon Nay? Sino na mayor ngayon na Maynila? Isko Moreno po sir. Ano ba yun? Para sa inyo Nay, positive ba yun o negative? Yan lang hindi namin alam. Hindi pa alam Nay! Okay, sana okay na ano, magkapeso okay na kayo. Okay, salamat na, God bless. Napaka-talented. Katulad din ng kanyang love life. Ingat, Nay. Salamat po. Galing.
So doon guys, marami pa rin tayo nakikita mga volunteers na namumulot dito sa mga batuhan. Feeling ko ano to, aya, mga kapulisan. Mga kapulisan, saludo po, God bless you guys. Yan, mga sir natin, mga boss, tingnan natin. Okay guys, kung makikita natin, purong-purong basura yung nakukuha dito sa loob ng Manila Yacht Club, yung nahukay, ano? At nandito na yung mga pipe ng Watermaster. So mukhang, I think, yeah, dito na nga pepeso yung pinaka-dredging operation. Tapos marami tayo nakikita ng mga ano dito, sundalo. Sir, so good morning po. Yan. Kasi nga meron parang event yung Philippine Navy na parang run, ganun. So yan, ang dami, Philippine Navy. Philippine PMA. Ayan, dami, mga ano dito. Present dito.